Gol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng lohika, mahika at walang konsyensya. Ako si Manggas. At ito ang Siko. Sino ako? Naging viral ang isang waiter na pinatayo umano sa loob ng 2 oras bilang parusa matapos tawaging sir ang isang customer na member ng LGBTQ+. Ito'y ayon sa post ng isang John Calderon, isang mall customer mula sa Cebu. Nakita niya na nakatayo ang nasabing waiter at kaharap itong si Jude Bacalso na isang event host. Mag-alas 4 ng oras na iyon, matapos ang 2 oras, nakita niya nakatayo pa rin sa harap ni Jude Bacalso ang nasabing waiter. At dito na niya tinanong kung anong nangyari. Maangas pang sumagot itong si Jude. Sinabi niyang, tanungin mo siya. At dito na sinabi na dahil lang natawag siya na sir, ay pinarusahan na siya at sinermonan sa loob ng 2 oras. Maraming netizens ang hindi nagustuhan ang ginawa ni Jude Bacalso. Natabunan lang ang issue dahil sa bagyong Karina. Ba't ka nagpapaliwanag Si Karina kasi ang dahilan. Nagpapaliwanag Nag-landslide, natabunan tuloy ang issue. Pero ikaw, kabisyo, okay lang ba tawagin kang sir? Kung ikaw ay LGBTQ, yan ng Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Sir, yes sir! Basic! Morning, Carl! Morning, Tits! Kabisyo! Feel good morning! Biyernes na gyud mga igsoon, mga kabisyo nato. Di kumusta ang inyong kahimtang after sa baha sa bagyo? It's July 26, 2024. Sa oras na 7:33 ay kasama niyo na ang cool na angkol. Payag matawag na sir, payag ding matawag na ma'am, angkol dago! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama pambansang Tita Max. Dahil ako bakit ka nanonood ng radyo. At palagi niyang tinatawag na, hi sir. Sir, yes sir. Sir? What? Ano yun? From Bacoor, Tanya Chinita! My chinita, girl, my chinita, girl. Thank you, Carl! Thank you, Tits. Mang Kanor. So ano masasabi, Mang Kanor? Ikaw ang sumagot. Ako kahit di niyo ako tawagin na share, basta Mang Kanor lang, masaya na ako. Halimbawa ano? Kahit sabihin niyo, Ma'am Kanor, okay lang. Okay lang. Last na nag-ma'am sa akin, na si Sarian. Yun nga eh. Basic. Alam nyo, yung mga tunay na lalaki, gustong-gusto nila yung matawag na ma'am o kaya Magkamali. beki-bekihan sila. Kasi, Ganun ba yun? Oo, napansin ko yung mga Bakit? Bakit? Kasi kapag natawag mo silang ganon, ano yun, makakahanap sila ng butas para makabeki-bekihan sila, tapos maging close kayo, tapos ganun ba yun? angkol ka. Kaya angkol ko yung natutunan eh. Ay, natutunan ko lang din yan sa friend ko. Ang style daw dyan is, kunyari, tinawag mo kung kumakain ako. Ikaw, Sis? waitress ka, Oo. waitress. Tapos kumakain ako, nag-order ako. Tapos tanungin mo, naging ma'am mo ako. Sige. Hello ma'am, good morning po. Anong ma'am? Ay, sorry po, sir pala. Sir, good morning. Ganon. Minamam mo ako. Siyempre, matatawa ka. Pag natawa ka, akin ka. Style nila yan kay Uncle ko yung natutunan Ganun eh. ba yun? Oo, siyempre matatawa ka. Ay, Wala pa nga akong ginagawa eh. Natawa na.
Oh, pero hindi naman nakakatawa yung ginawa ni itong si Jude Bacal. So dahil nga syempre dinidefend niya rin yung sarili niya na nga sige, kung ikaw man ay isang LGBTQ+ member ka member, niyan. Becky ka or transgender ka man, transwoman ka man, ay respetuhin natin yan. So it was, I think, a mere lang yun. Honest mistake lang yun. Na nabigla ka lang, natawag mo siyang sir, pero kasi nalilito ka pero ang tendency kasi unang kita mo, yun yung masasabi mo. Tama? Kasi siguro, ganito yan Hindi pa rin tayo sanay mga Pilipino kasi grade school tayo, tinuruan tayo ng pronouns. Him and her. He and Hi, she. her. Yan lang naman yung pronouns na tinuro sa atin O pag may itlog, him. 'Di ba? Tinuro yan sa science. Pag may flower, Sa akin, itlog, she. itlog. Kaya nga Ang galing mo talaga. Basic! Diba? Tapos pag things o bagay, it ang pronoun niya. So, tatlo lang yung pronoun na tinuro sa atin. Yun na yun, it. Syempre, hindi natin, pag unang kita, ano yun muscle memory. Yun, Sir talaga. Sir talaga. Kumbaga, subconsciously, yung gagawin mo. Hindi naman na tayo ngayon tinuturo sa school na, pag Becky, she ang, hindi, wala naman sa school. So, syempre may mga members ng LGBTQ+ Na-offend. na-offend din or meron din nag-defend, pero hindi na-offend, no? Kasi kanya-kanya namang opinion po Siguro yan. ang payo ko lang, time na ba? Wala pa naman. Sige. Be patient with us na hindi po namin kayo ma-address as He her or or she. she, Oo. Agad-agad. Sana intindihan nyo naman kami, di ba? So, yun Agad. lang. Opo. Ito, kung i-correct man natin, sabi nga nila, buti pa si Meme Vice kasi minsan may mga nag-sir din sa kanya sa Showtime. Oo. Pero parang gino-joke na lang niya Oo. para lang just for you to know na dapat address mo lang na sa- ako na. Okay lang Oo. sa akin pero baka next time Sana ma'am she. na Oo, itawag mo sa akin. Sabi nga, di ba, si Boy Abunda nga, tito nga Hindi nga siya galit Tito. Tito. Tama. Ako. Di ba, Tito? Ako, si Tito Girl. Di ba? Oo. Susunod. Wala mali sa ginawa. Diba? Tama naman yun. Mga hayaan na lang natin. So, kasi yung waiter, yan, tignan mo tuloy. Alam mo naman yung bashing sa social media. Pero nilalabanan niya yung bashing, ha? True. Talagang Oo. Hindi pa rin siya talaga tumatanggap ng kanyang kamalian. Ayun, yun yung difference yun. Kasi pag nag-sorry ka, kasi Di tapos. tapos yung usapan. Tama. Magkakaroon ka patuloy ng second round. Ano masasabi ni Express? Express morning. Huwag mong sabihin, sir, masisira ang mood mo. Yan ang ekspresyon ng iba, ma'am. Pero sabi ko nga, wala mang masama kung tawagin mong sir or ma'am the other way around. Ang importante, in-address ka pa rin na with respect. Kasi kung wala yan, tawagin ka lang, "Hoy Jude, anong order mo?" Saan ang mas masakit doon? Walang respeto. Pero yung mga nagpabayot-bayot diha, wag kayong kumpiyansa. Kasi sabi nga ni tita, pag nagbakla-baklaan, alam na Kinukuha yung loob mo. Ganoon yan. Ganoon yun, di ba? Kaya again, wag mong subukan, masisira ang buhay mo. Daghang salamat. Thank you, Express! Ano po order nyo, sabi? Sabi ni waiter? Sabi ni Express. Akala sabi ng Becky. Ay, ayusin na natin tong hair mo. Sabi ng Becky? Sabi ng waiter. Ang gwapo Ng waiter? Ng Becky. Ay, thank you. Pero Kaya- maganda ako Yung Becky. Yung waiter. Ay, ganda ng uniform niya sa Nung waiter? restaurant nila, nung Becky. May dala siyang blower. Yung Becky. Yung waiter. Doon. Tapos may dala siyang menu. Waiter? Yung Becky. Grabe talaga, sis. Sabi ng Becky? Sabi ng waiter. Asan yung manager nyo? Asan yung manager? Lagi na sumisigaw yung Becky na yan. Yung waiter. Dali-dali makikinig sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. was brought to you by ACS.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!